Good day po sa lahat and welcome back po sa aming channel. For today's episode, ay gagawa po tayo ngayon ng banana bread. Hindi po makukumpleto ang video na ito kung hindi dahil sa recipe ni Don Pao Villaflores. Maraming salamat! Ito po ang mga ingredients na ating gagamitin for this episode. Pagsamahin po natin sa isang bowl ang ating flour, baking soda, baking powder, at salt. Sa hiwalay na bowl, ay durugin o i-mash po natin ang ating mga saging. Sa hiwalay na bowl ulit, ay pagsamahin po natin ang ating eggs, sugar, vanilla, at cinnamon powder. Haluin ito gamit ang ating mixer o ang ating whisk. To be honest po during the process po ay na-overmix ko po ang aking mixture. Mas okay po kung mas maiiwasan natin ang pag-overmix. Sa ganun po ay mas ma-achieve nyo po ang mas dense at mas less airy na banana bread. Pagkatapos i-mix ang ating cream, ay ihalo na po natin ang ating mashed bananas. Pwede din po kayo maghalo ng nuts o chocolate kung gusto po ninyo. Ihalo na po natin ang ating dry ingredients. At ihalo din po natin ang ating oil. I-bake po natin ang ating banana bread sa preheated oven na may temperature na 200 degrees Celsius for 20 minutes. At pagkatapos po, ay i-bake pa po natin siya for another 15 minutes sa temperature na 150 degrees Celsius. I-cool down ang inyong banana bread for 5 to 10 minutes para mas madali itong hiwain.
Dito na po nagtatapos ang ating episode. Sana po ay nag-enjoy at may natutunan po kayo sa video na ito. Comment down below para sa inyong mga feedbacks and suggestions. Huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe po kayo sa aming channel. Maraming salamat!